Isang negosyong patok na naman ang handog namin sa inyo. At yan ang fruity cream cake na patok na dessert. Halina't panoorin ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyong mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe lamang at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle YouTube channel. Para sa mga ingredients, Angel Kreamdensada, 3 tablespoon ng butter, fruit cocktail, at crushed grahams. Para sa procedure, ilagay ang Angel Kreamdensada sa isang bowl at haluin ito gamit ang electric mixer.
Ayan guys, mukhang nag-double na yung ating volume ng ating kondensada. Pwede itong itigil. Sa ngayon, gagawa na tayo ng ating breadcrumbs. Ilalagay natin ito sa pinaka-base ng ating presentation. Ayan, okay na yung ating mga cups para sa ating presentation. Ngayon man, lalagay ko yung ating mixture ng ating kondensada sa ating icing bag. Hindi ko ito sa baso para mas madali siyang lagyan. Okay guys, sa ating container, nilagay natin ating mixture. So, nilagay ko siya dahan-dahan, paikot. Yan. So, after nyan, maglalagay tayo ng fruits sa gitna para medyo twist naman, may twist naman yung ating gagawin. Siguro mga isang kutsara yung nilagay kong fruits dito, fruit cocktail, para magkaroon ng konting twist naman. Tapos on top, maglalagay ko ng mixture using the icing bag, yung ating mixture din ng kondensada. Tapos optional lang yung ating candy sprinkles. At ayan, tapos ang ating fruity cream cake dessert. Pwede na siyang i-serve. So ako sa inyo, ilagay nyo muna sa ref para mas matigas, mas malamig kasi mas masarap siyang i-serve. Again, thank you for watching Yanami Lifestyle. Please don't forget to share.